Hindi man kay kasi kayo mananalo ngayon sa eleksyon. Yung uh, nagmaniobra ng smart magic during the 2016, kaya itong ginagawa ninyo, hindi na ninyo mapaandar yung makina. <laughs> kaya taranta kayo ngayon kung anong gagawin ninyo. po mga kababayan kamusta po kaya pag-usapan po natin itong ano pahayag ng uh, Akbayan hindi po maka move on <laughs> galit na galit gusto kong contempt mga kababayan si Bongbong Marcos sa Commission on Election dahil sa pagfail ni BBM na mag-attend sa preliminary hearing doon sa disqualification case. Ano ba? Ano ano ba talaga problema ninyo? <laughs> diba? Kagustuhan ba ng tao na magkasakit at ma-expose doon sa virus? Ano <laughs> diba sa inyo? Kung gusto nga ninyo, di kaapin ninyo si Bongbong Marcos. Takot na takot naman ka sa, do ano? sa virus. Di ba? Buti nga nag-isolate yung tao. Sumunod sa protocol. <laughs> Ngayon galit na galit kayo, di ba pag na na-expose, ina-isolate 'yon. Oh, at nagkasakit mismo si Bongbong Marcos as uh, certified ng kanyang mga doktor, ng kanyang doktor. Oh, hindi ba rin niya maintindihan 'yon? <laughs> Ito, report ng rapper, ay, rapper, rappler. Akbayan wants Comelec to hold Marcos in contempt He lied through his teeth. Sabi rito, hanggang kaya magpa-interview sa radio pero hindi kaya dumalo sa hearing ng kanyang kaso. as petitioner and partylist group, Akbayan. Pinaliwanag na ng abogado yung interview yon yung radio interview dalawa uh, naka-schedule na yon kinaya ni Bungbong Marcos kaya lang lumala pati yung boses pati yung lalamunan niya nag uh, nagswell hindi e na makapagsalita ng maayos o ano ngayon doktor ba kayo <laughs> kayo ba yung pasyente <laughs> Talaga kayo. Akbayan, one of the petitioners seeking to disqualify, uh, seeking the disqualification of presidential aspirant Ferdinand Bongbong Marcos Jr. wants the full body to hold him in contempt for lying about his absence during the recent hearing on cases seeking to stop his candidacy. Sa inyo yon, lying sa inyo? Opinion lang ninyo yon. Ah, uh, may sertifikasyon as prof at yung doktor niya mismo yung nagsasabi ah, mas marunong pa kayo sa doktor niya doktor ba kayo? <laughs> may sertifikasyon the party group made the call on Monday three days after Marcos skip the commission on elections hearing on Friday Uh, January 7, due to a painfully congested throat. Imposible ba yun? Uh, the day prior, the day prior, yet the son of the late dictator Ferdinand, Bungbo, uh, Ferdinand Marcos granted two radio interviews on Thursday, January 6. Yon na nga yung pinaliwanag sa inyo. Kaya lang kayo, kayong mga dilawan, wala man rason po kayong tatanggapin kasi ah, ang inyo pong talagang gusto i-disqualify si Bongbong Marcos kasi never again to the Marcoses. Di ba? <laughs> Sabi ko nga sa una nating ano, video, matuwa kayong di nag-attend. Kasi pag nagalit yung Comelec, hindi man pwedeng dahil nagalit lang yung Comelec, tapos hindi na ibabasi sa <laughs> sa ebidensya. Baka unfavorable yung maging desisyon ng Comelec. Di ba ayos yun sa inyo? <laughs> Balikan kayo mag-isip eh. <laughs> kaya magpa-interview sa radyo pero hindi kayang dumalo sa hiring ng kanyang kaso. Nando naman yung mga abogado. Ano ang problema? Di diba? Kaya may abogado to defend the case before the commission on election. Sila yung magpuprove noon. Ano pang kailangan ninyo kay Bongbong Marcos to appear personally? Di ba? Nagusto naman talaga niya mag-appear personally before the Comelec, may sakit nga at hindi ito ordinaryong sakit. Takot na takot nga yung buong mundo. <laughs> Di ba takot na takot yung buong mundo? Huh? The Comelec Comelec's Preliminary Conference last Friday was delayed for an hour because the Marcos camp could not immediately produce a medical certificate to explain his absence. Wala kang problema kung madili. Yung kaso nga ni Bumbong Marcos, uh, yung uh, election protest, tapos na yung patapos na yung turno ni Lomi. wala pang desisyon yung Comilex. Sana yung manihan sa ano? Sa delay? <laughs> Tapos na. Patapos na. Hindi na nga siguro interesado si Bongbong Marcos doon sa protest kasi oh. Kandidato na siya for president. Nang uh, kumandidato for president. Ngayon, gusto na din yung i-disqualify kasi Landslide palagi sa survey. Ano kayo, sinisurte? Hindi kayo ang magdidesisyon, mga tagakbayan, kung sino ang dapat mamuno dito sa ating bansa. Wala kayong karapatan na magdikta. Di ba? Ah. Uh, na yun? Binabasa natin. Ah. <laughs> uh, Marcos Lawyer also claimed he was too sick to show up. Hindi kayo naniniwala? Both in person and even via teleconferencing app Zoom. Hindi man magkapagsalita. Useless. Asakit As yung lalamunan, magang maga yung ano. At uh, mataas yung lagnat. Ano ba kayo? Hindi ba kayo makaintindi? Nagmay sakit? Napakataas ng lagnat ni Bongbong Marcos. Gusto ninyong bisahin, <laughs> Napaka-inhuman ninyo. This infuriated Comelec Commissioner Rowena Guanzon, the presiding commissioner and the most senior member of the Comelec First Division, which is handling three petitions to stop Marcos' presidential bid. Normal man yun, Jim sa, ano, sa Comelec na magalit. Di ba? Ah, kasi they're expecting na nandun si Marcos. Eh, wala nga eh. May sakit. And uh, maintindihan natin kung gano'n ang reaction ni Guanzon kasi appointee siya ng mga... Loves <laughs> na. Kung si isearch na lang ninyo kung sino yung appoint dyan sa taong yan. Aside from Akbayan, the other petitioners include Bonifacio Ilagan in other martial law survivors, in the faction of the Partido Federal ng Pilipinas. The Marcos camp was able to present a medical certificate later on but critics were skeptical about its authenticity. Itong sinasabing critics, itong mga dilawan man lang po. Pero yung mga mamamayang Filipino, the majority of the ano, uh, voters, Filipino voters po around mga 35 million to 40 million siguro. Ah. wala man po. Okay lang 'yon. 'Di ba? Hindi man nagagalit. Ang nagagalit kayo man tala, Kayo man lang ang nagagalit kasi dati na kayong galit. <laughs> Sa mga Marcoses, several netizens, dilawan ito, ay mga netizens na to, later pointed out that Marcos uh, did two uh, radio interviews on Thursday. Sino pa man magsasalita dito? Alangan man Marcos Loyalist, its supporters, all of this po. Mga salot na dilawan na ang gusto nilang umupo ang mga tulad po ni Lomi. Huwag kami. Hindi man kayo, kasi kayo malana, mananalo ngayon sa eleksyon. ah malayo. Kasi ah wala man kayo sa ano? Wala kayo sa posisyon yung uh, nagmaniobra ng Smart Magic during the 2016 kaya dito ginagawa ninyo uh, ini na ninyo mapaandar yung makina <laughs> kaya taranta kayo ngayon kung anong gagawin ninyo uh, kung paano ninyo i-stop yung march ni Bungbong Marcos uh, patungo, patungong pala siya Malacanang Ayas, Huwag <laughs> kami. <clears> Huwag <throat> kami. Pati nga ako paos <laughs> Napaba yung programa ko kanina. Yung live streaming. So, anyway, mga kababayan, yan po ang ating update sa inyo ng mga balita uh, dito po sa ating paligid. And sabi ni Tito Soto, idagdag ko na, uh, actually, last Saturday pa ito, sinabi ni Tito Soto, ang sinaryo po ng Noel na pinupost ng ibang mga alam na ninyo, Uh, ibang grupo, it could uh, trigger nationwide protest at baka magkagulo ang ating bansa. Ah. Uh, si Tito sa mismo yung nagsabi. Pati si Ping Lakson. So these people, mga kababayan, will not uh, tolerate uh, any you know, attempt to derail the election. And in fact, by February daw, sabi ni Ping Lakson, they will ano, you know, they will uh, elect a new Senate President, yung ng term of office hanggang 2025. Para in case may mga grupong gustong uh, isabotahi ito pong election using this, ano, uh, crisis, mga kababayan, na kinakaarap natin, then uh, the Senate President will, you know, will uh, sit as acting President until uh, Until uh, the new president will be elected, ayos. Yan po ang mga gusto kang gusto ko pong ipaabot sa inyo na mga developments. Subscribe niyo po ang ating uh, channel Dante Talks. Ako po si Dante Maravillas. Bye bye po. God bless.